Cereal na ibutang. Guys. Sir! Ana surprise. Sige, bing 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 bing. Oh my God, it's a video. Nakita kita, patago-tago ka. Sabi nila, may sasabihin ka. Hindi ko alam, bakit ka nagtatago. Hindi ko alam, bakit ayaw mong sabihin. Churi-churi, bakit ka nagtatago? Churi-churi, may gusto ka bang sabihin? Churi-churi ka palagi sa akin. Sabihin mo na at wag ka churi-churi. Tinatago mo lang ang iyong damdamin. Hindi ko alam, bakit ka nagtatago. Hindi ko alam, bakit ayaw mong sabihin. Churi-churi, bakit ka nagtatago? Churi-churi, may gusto ka bang sabihin? Nag-eat na tao eh. Malamig ko. Mag-online ang dito. Kamata ka. Na. Unya na ay si ko anday. This is freaking great! Cheers! Woo! Good morning, everybody! Oh my God! Hindi gumising! Boy, magsigising na. Aray. Good morning. Ha? Oh! Good morning. Hey! Let's eat na, oy! Let's eat na, everyone! Kita dito, ano ko eh? Nabata ka! Ayaw eh. Kaya na mag-picture yan kay bago parang kabata nun, nakababa na tulog kay bago pa kayo noong. Morning! Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kakain na tayo guys. Uy, mutdan kayo ng sudan, dapat
Kain kayo ni Dan. Oo, nangatulog sila yung plano namin kanina. Madadayon, no? Dito. Live. Dahil nakay para may buwak. Yung mga mukha nila, kamusta na? Kapagit-pangit talaga ni Miriam ay. Ala, yung laway, uy! Kamusta na yung laway mo, Beshi? Singot. Singot din. Alright, welcome to my YouTube channel. Turururong. Katawa mo yung mga bungi. Hala, sige rag, wifi. Kamusta ang wifi di ang mga Beshi? O, diba? O, ni mata na mo OSG dre isa, o. Naplano-plano mi ganina, napadon ta to. O, Jacqueline. Yes, my name is... Na, nakalimaw tayo. Gawala na tayo. Pagpaw di ka ginis, o. Dada pa ka ginis, o. Kuan ka. Ang tingko sa puso ni. Kanya ay kalimot ko. Gutom. Hindi gutom, di. Pwede na makalimutan ng pangano, eh. O kanya among pinaka-babaeng marangal. Ang rice ni Gina na ba? I'm so into you, I can barely breathe. And all I wanna do is to fall in deep. But it's so late, what it needs to be. I'll be forever, in love forever. You still some people tell me how to live. I'll give you all I have and nothing less, I promise. Yes, Mary Manawar, happy birthday. Anong masasabi mo sa birthday mo ngayon? I'm so amazed, like Maze Runner. Here's your birthday gift from me. Hello! Your face sounds familiar. Sketch. Uy, hilang kayo ha? Visa. Basta sa kusot na. AirAsia! Basahin mo. AirAsia, WMES. Ay, anong pangalan? Globo Travel Itinerary. Di ka na yung ano sa mo kayo basa? Cebu to Taipei, Taiwan. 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 Yeah, Taipei, Taiwan to Cebu. Malaysia. Miss Marian Validor. Hello. Meron date, oh. We're gonna do big Birthday! Uy, thank you, Darren. We're gonna make Taiwan. Tubig. Ganun sa Taiwan. Day. Bilang. Wala ni. Ang Ebola virus abat ko. Kuya, Kuya, dapat iba mo masugal ni virus nga. Mamatay na kapadukon dito sa dapat. Ayo sa tubig, uy. Ayaw ra. Sige,
Alihan. Pamino sa doktor. Dr. Grace. Pamino sa doktoran. Pasakas An. Pasakas si An. Ang doktor nagsugo. Ayaw, Kita tubig lang. Tubig. Kuya, dukang kayo nagdugo. Guys, makuyap. Guys, alin guys. Lo, makuyap po siya. Alihan. Pamino sa doktor. Huwag ko nag-joke. Huwag ko nakainom. Ayaw. Ay, tanaw po siya. Love me and don't look back. I want you with me on this road to the sky. We'll be shining every night, I promise you. Just me. 3 days. Hi. Last night. Last night, I give you my heart. Hello guys, welcome back to my channel. I've been so quiet, and then I'm just gonna like put up this all in one vlog, the Philippines vlog. So this is gonna be a long ass vlog because it will be like how many vlogs? Vendette Quartz Infinity. Yeah. Vintage, this one. The punta doon. Heritage. Tinibnapang na daw. We're going to the We're going out back. we go to back out. Back out. Outback. Outbacks. Back out.